Mga Lodi, wag po sana skip ang mga ads, maraming salamat. Dustin Reese, The Kirin Master Kulitz Ang kabanata 1451 ang tono ni Oscar Bryant ay napakahalmado, at hindi nagbago ang kanyang pagpapahayag. Mayroon pa siyang isang kamay sa bulsa, at ang kanyang mga paggalaw ay puno ng paggalaw, na parang hindi niya sinaseryoso ang Dustin. Pagkatapos ng lahat, kakaunti ang mga tao na maaaring gawin sa kanya na gamitin ang kanyang buong lakas. Ang hindi kilalang tao sa harap niya ay malinaw na hindi isa sa kanila. Nagbibigay sa akin ng unang tatlong paggalaw. Sigurado ka ba? Itinaas ni Dustin ang kanyang mga kilay ng bahagya, na may isang maliit na ngiti. Ang mga henyo na ito sa stall niya ay talagang masyadong mataas na isip hindi nila alam ang lakas ng kanilang mga kalaban, kaya nagsasalita sila ng walang kahihiyan. Hindi ko talaga alam kung ito ay kumpiyansa sa sarili o kamangmangan. Ano? Hindi sapat ang tatlong paggalaw. Mahimik na sinabi ni Oscar Bryant. Okay, pagkatapos ay bibigyan kita ng sampung paggalaw. Kung saptan mo ang buhok sa ulo ko sa loob ng sampung paggalaw, mananalo ka. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, Marami sa mga anak ng pamilya Bryant ay tumawa. Hahaha! -ha -ha. Pinapatay si Brother Oscar ang mga tao. Nagsisimula ka sa sampung paggalaw. Hindi na ito paghahambing, tulad ng inaasahan ni Brother Oscar. Ang malakas na lakas ay nangangahulugang kumpiyansa sa sarili. Na nagpapahintulot sa mga tao na madaling manalo nagkaroon ng maraming talakayan sa mga tao na may mga nakakatawa ng ngiti sa kanilang mga mukha. Dustin Kamanghamangha haka, ngunit kung ipinadala namin ang unang talento na si Oscar Bryan, paano katutugan? tutugan? Hoy! Masyadong kabit para sa iyo na hindi maglakas loob na gumawa ng sampung paggalaw. Sinabi ni Isla Bryan. Bagaman mabuti ang lakas ni Dustin, malayo pa rin siya sa harap ng mga tunay na henyo. Ngumiti si Liam Bryan. Ang nakaraang kahihiyan ay maaari na ngayong hugasan sa wakas. Oscar Bryan, di ba? magandang bagay ang kumpiyansa, ngunit sa kasamaang palad, pinili mo ang maling kalaban. Ngumiti si Dustin ng husto. Dahil gusto mo nang magbigay ng paraan, hindi ako magiging magalang. Inaasahan ko na hindi mo ako pababa, matapos sabihin iyon. Magaan ang kanyang mga daliri ng daliri, at ang buong katawan niya ay lumulutang ng bahagyang, at pagkatapos ay pinagtakan si Oscar Bryant gamit ang kanyang palad. Masyadong mahina, Inilo si Oscar Bryant ang kanyang ulo at tumayo ng walang paggalaw, hindi naglalayong umiwas. Nang lumapit si Dustin na may magaan na palad, dahan-dahan siyang nagpalad at bumuo ng isang protection na kalasag sa ibabaw ng kanyang katawan. Ang takip ng protection ay malinaw, tumataas at bumabagsak sa paghinga ni Oscar Bryant, tulad ng bahagyang lam-alaw na alon ng tubig. Bumuo, nagkaroon ng bang nang hinawakan ng palad ni Dustin ang panloob na enerhiya na nagpoprotekta sa katawan ni Oscar Bryan. Sumabog ang lumulong na tubig sa lugar, na parang tinamtan ang baso ng bala at agad na nasira. Ano, mukhang nagulat si Oscar Bryan. Bago makapagreaksyon ng utak, nadama na ng katawan ang panganib at gumawa ng isang likas na aksyon na pag-iwas. Ang kasunod na hangin ng palma ni Dustin ay nagsisilyo laban sa dibdib ni Oscar Bryant at tumama ng husto ang sahig. Bumuo, nagkaroon ng isa pang bang. Ang matigas na sahig ay direktang sinabak na may malalim na print ng palma. Sa loob ng ilang sandali, bumagsak ang graba at siksik na natatakpan ang mga bitek. Sa loob ng isang radius na tatlong metro, isang hukay ang nahukay. Mabuti, nakikita ang eksenang ito, hindi makakatulong ng lahat kundi magulat. Walang inaasahan na ang tila magaan na palma ni Dustin ay magkakaroon ng napakalaking kapangyarihan. Hindi lamang nito sinira ang pagtatanggol ng katawan ni Oscar Bryant, pinagsap pa nito ang isang butas sa lupa. Kung sinamtan niya ang isang tao ngayon lang, ang mga kahihinatnan ay magiging mapanganib. Um, sinamantala ni Oscar Bryant ang kanyang pag-iwas at mabilis na lumayo ang kanyang sarili. Ang nakaraang walang malasakit na pagpapahayag ay mabilis na pinalitan ng pagkab bagaman ginamit lamang niya ang 50% ng kanyang panloob na enerhiya na nagpoprotekta sa katawan ngayon. Tiyak na hindi ito isang bagay na maaaring masira ng mga ordinaryong tao. Gayunpaman, madaling lumabas si Dustin, na hindi higit sa inaasahan. Kabanata 1452 Sapat na ito upang patunayan na ang lakas ng kalaban ay napakalakas, at hindi ito dapat maging mas masahol pa kaysa sa kanya. Ano? Ayaw mo ba akong magbigay ng sampung paggalaw? Ano ang itinatago mo? Binawi ni Dustin ang kanyang palad at ngumiti. Binigyan kita ng sampung paggalaw, at hindi ko sinabi na dapat akong tumayo at hayaan kang makipaglaban. Hindi nasisiyahan si Isla Bryant. Dustin, kailangan kong aminin na ang iyong lakas ay mas malakas kaysa sa inaasahan ko. Ang mukha ni Oscar Bryant ay naging mas solemn na. Sa totoo lang, hindi ko kayo pinagpuso sa una, dahil naramdaman ko na hindi ka kwalipikado na maging aking kalaban, ngunit nagbago ang isip ko ng balak na ibinigay mo lang sa akin. Kaya, ngumiti si Dustin. Kaya sa susunod, magiging seryoso ako. Habang nagsasalita, Dahan ang inalis ni Oscar Bryant ang kanyang coat. Ang kanyang mga mata, mula sa paunang kawalang loob, unti-unting naging matindi. Seryoso. Kapakipakinabang bang maging seryoso? Medyo mausisa si Dustin. Gayunpaman, tila hindi siya narinig ni Oscar Bryant at sinabi sa kanyang sarili. Matagal na ang nakalipas mula ng sino man ang maaaring gawin akong seryoso sa kanya. At ikaw ay isa sa kanila. Ngayon, maaari mong ipagmamalaki na natalo ko. Sa sandaling natapos niya ang pagsasalita, biglang tumulong si Oscar Bryan. Boom! Isang nakakatakot na momentum ang biglang sumabog mula sa kanyang katawan, tulad ng lindol at isang tsunami. Sa isang sandali, malakas ang hangin at ang malamig na hangin ay nagalit sa buong paligid. Naramdaman lang ng lahat ang kanilang mga katawan na lumubog, na parang isang malaking bato ang pinindot sa kanilang mga balikat, at kahit na ang kanilang paghinga ay naharang. Sa sandaling ito, ang buhok ni Oscar Bryant ay nakatayo sa dulo, at ang kanyang damit ay nakatayo. Ang buong tao ay tulad ng isang Diyos na bumaba. Anong pumipilit? Pwede bang muli ang Brother Oscar? O oh Diyos ko! Hindi na ako makahinga. Si Brother Oscar ay mataas na antas ng martial artist isang taon na ang nakalilipas at ngayon ay muli na siyang lumabas. Maaari ba siyang kalahating hakbang Grandmaster? Siya talaga ang numero unong henyo ng pamilya Bryant. Napakaganda, panipi tuldok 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 panipi. Nang makita ang pagtaas ng momentum ni Oscar Bryan, nagulat ang lahat ng mga alagad ng pamilya Bryan. Alam nila na napakalakas si Oscar Bryan, ngunit hindi nila inaasahan na magiging malakas siya sa loob lamang ng isang taon, muli siyang lumabas at naging isang kalahating hakbang master. Sa pagtingin sa buong stall niya at maging sa buong kaharian ng Dragon Marsh. Ang sinumang mang maaaring maabot ang antas na ito sa ilalim ng edad na 30 taong gulang ay tunay na isang nangungunang henyo. Kapatid, nagtagumpay ulit si Oscar. Kailan ito nangyari? Nagulat, masaya at mausisa si Liam Bryant. Ilang oras na ang nakalilipas, si Oscar ay pumasok sa loob ng ilang araw at pagkatapos ay lumabas. Sinabi ni Thomas Bryant ng may ngiti. Mabuti, mabuti. Anong tagumpay? Nasa sabik si Liam Bryant. Bagaman ang pamilyang Bryant ay may maraming mga tagapagmana, mayroong isang malaking puwang sa kalidad kumpara sa iba pang tatlong pamilyang hari, lalo na ang Spanner family. Ang kambal na bituin ng Spanner family ay sikat na mundo at hindi katutugma. Kaya sa loob lamang ng ilang taon, ang pamilyang Spanner ang naging una sa apat na pamilyang hari, na nagpapahirap sa iba pang tatlong pamilyang hari. Lalo na ang pamilyang Brian, na may maraming mga general ay hindi makakagawa ng isang solong inapo na maaaring ihambing sa kambal ng Spanner family. Nagdulot ito ng pagpigil ng buong pamilya ang kanilang hininga. Gayunpaman, nang hinawakan ni Oscar Bryant ang lubhang ng master, ang sitwasyon ay naging lubos na naiiba. Hanggat patuloy na nilinang si Oscar Bryant, malapit na lang ang sulok para masira si Oscar Bryant upang maging isang master. Sa oras na iyon, ipapadala siya sa hukbo para sa pagsasanay at mga nakamit. Naniniwala ako na ang kanyang mga tagumpay sa hinaharap ay hindi mas masahol pa kaysa sa mga kambal ng Spanner family half step master level. Itinaas ni Dustin ang kanyang mga kilay ng bahagya at ngumiti. Mayroon talagang isang bagay, ngunit hindi gaanong. Kabilang sa kanyang mga kapantay, si Oscar Bryant ay itinuturing din na natatanging talento. Siyempre, wala pa rin siyang layo sa totoong nangungunang talento. Si Scarlett Spanner ay naging Panginoon sa edad na labing walong, habang si Adam Spanner ay naging Panginoon din sa edad na dalawampung. Si Oscar Bryant ay 26 anim o pitong taong gulang na ngayon, at kalahating hakbang pa rin siya ang layo mula sa master level. Sa paghahambing, talagang medyo sulit itong banggitin. Tungkol sa kanyang sarili. Kung ang kanyang memoria ay naglilingkod sa kanya ng tama, naging master na siya ng martial arts sa panahon ng kaguluhan sa ipinagbabawal na lungsod mga sampung taon na ang nakalilipas. Sa taong iyon, siya ay labing limang taong gulang. Kabanata 1453, Pangatlong Kapatid, Halika Ka. Ituro ang bulag na bagay na ito ng isang aralin. Sa pagtingin sa kamanghamanghang Oscar Bryant sa harap niya, si Isla Bryant ay nagbibigay alam sa iba't ibang paraan. Ipinanganak sa pamilya Bryant, sinamba niya ang malakas mula pa noong bata pa siya, kaya palagi siyang kasama si Oscar Bryant. Dahil sa kanyang opinyon, isang ipinagmamalaki lamang nalalaki lalaki tulad ng Oscar Bryant ang kwalipikadong maging pantay sa kanya. Babae, malamang na nasa panganib ang iyong maliit na kasintahan. Pinapit ni Duke ang kanyang mga mata at sinabi ng may makabuluhan. Si Oscar Bryant ang numero unong henyo ng pamilyang Bryant. Ngayon ay lubos na nadagdagan ang kanyang lakas, at siya ay naging isang half-step master kakaunti ang mga tao sa kanyang mga kapantay na makikipaglaban sa kanya. Lolo, huwag kang magsalita ng maaga, hindi pa napagpasyahan ang kinalabasan, at walang nakakaalam kung ano ang magiging pangwakas na resulta. Sinabi ni Natasha ng may ngiti. Bagaman makapangyarihan si Oscar Bryan, sa kanyang opinyon, kumpara kay Dustin, mahina pa rin siya. Oh, medyo itinaas ni Duque ang kanyang mga kilay, at nagulat sinabi. Babae, mula sa iyong hitsura, tila mayroon kang labis na kumpiyansa sa batang ito. Siyempre, ipinagmamalaki ni Natasha ang kanyang ulo. Ang lalaking gusto ko ay tiyak na hindi masama. Hanggat hindi gumagamit ng maruming trick ang pamilya Bryant. Sa isang patas na duel, walang sino man sa nakababatang henerasyon ng pamilyang Bryant ang maaaring maging tugma para kay Dustin. Nakikinig sa sinabi mo, medyo mausisa ako kung talagang talunin ng batang ito si Oscar Bryan, siya ay isang nangangako na talento. Sinusok ni Duke ang balbas niya. Makikita natin, naniniwala ako na bibigyan kanya ng sorpresa. Nangiti si Natasha. Sa sandaling ito, sa gitna ng patlang. Naabot na ang momentum ni Oscar Bryan, at ang kanyang pangkalahatang pisikal na kondisyon ay naabot din sa tuktok nito. Malinaw, mayroon pa ring presyon ng Grandmaster na lumalabas. Dustin, upang ipakita ang aking paggalang sa iyo, gagamitin ko ang aking buong lakas susunod. Kung maaari kang lumaban sa loob ng tatlong minuto, mananalo ka. Malakas ang nagsalita si Oscar Bryan, lubos na tiwala. Mula nang hinawakan niya ang tubig ng isang Panginoon, nalaman niya na ang buong mundo ay naging naiiba. Ang lahat ng mga mandirigma sa ibaba ng antas ng Grandmaster ay hindi na magdudulot ng anumang banta sa kanya ang tatlong minuto ay masyadong mahaba. Kung maaari mong harangan ang tatlo sa aking mga paggalaw, automaticong aminin ko ang pagkatalo. Tumugon si Dustin. Mayabang. Sa palagay ko hindi ka magbubuhos ng luha hanggang sa makita mo ang cab 8. Agad na nagalit si Oscar Bryant, na naramdaman ng pinagalit. Tumigil siya sa pagsasalita ng walang kabuluhan, tumakas ng husto, at naging isang after image na nagmamadali ng direkta patungo sa Dustin. Napakabilis, ang mga mag-aaral ng bawat isa ay tumitang nakakatakot ang kanilang mga mukha. Sa isang kumilit ng mata, tumawid si Oscar Bryant ng distansya na higit sa 10 metro, kaya hindi nila nakita kung ano ang nangyayari. Wind and fire fast, hindi nagatubiling si Oscar Bryant bago at pagkatapos ng pag-iwas, at direktang ginamit ang espesyal na hakbang ng pamilya Bryant itinulak niya ang kanyang mga puso, at ang hindi mabilang na mga anino ng puso ay agad na lumalabas, na umaabot patungo sa dusten tulad ng isang lupa at tsunami. Ang mga ito ay siksik na nakapak at labis, na ginagawang mahirap na bantayan at imposibleng maiwasan. Saan man dumaan ang anino ng puso, nagkaroon ng tuloy-tuloy na pang-isip, at kahit na ang nakapalibot na hangin ay napilit at nabanggit kaya sa mga mata ng lahat, naging baluktot ang katawan ni Dustin. Mukhang sa susunod na segundo, magiging piraso ito. Nakakatakot na punto. Napakalakas na presyon. Ang parehong bagay ay ang marahas na hangin at sunog. Ang kapangyarihan ni Brother Oscar ay higit sa sampung beses na mas mahusay kaysa sa Ian Bryant. Siya talaga ang numero unong henyo ng pamilya Bryant. Kapag itinapon ang suntok na ito, Walang makakapagtigil ito. Maraming mga anak ng pamilya Bryant ang nagulat sa nakakagulat na suntok ni Oscar Bryant. Ito ba ang lakas ng isang kalahating hakbang na master? Ito ay talagang pambihirang. Bum! Sa ilalim ng pansin ng lahat, matatag ang anino ng boxing ni Oscar Bryant si Dustin. Sa isang sandali, basag ang lupa, nagsikat ng graba, at umaas ang usok at alikabok sa lahat ng dako. Isang alon ng mga alon ng enerhiya, na may punto ng epekto bilang sentro, ay lam -alaw sa lahat ng direksyon. Tawagan, tumama ang malakas na hangin, at ang ilang mga taong malapit ay napilitang umawi ng paulit-ulit, hindi makabuksan ang kanilang mga mata. Kabanata 1454 kahit na ang mga pagkatapos ng labanan ay naging mahirap para sa kanila na tumingin. Tapos na ba? Sino ang maaaring hadlangan ang gayong nakakatakot na suntok? Sa sandaling lumabas lang ang pagsabog, nakita nila na tumama na si Dustin ang suntok ni Oscar Bryant. Kahit na ang isang tao na may bakal ay dapat matuno sa ilalim ng kapangyarihan ng isang kalahating hakbang na master, di ba? Kapag tumira ang alikabok, agad na tumingin ang lahat sa lugar ng labanan. Gayunpaman, ang eksena sa harap nila ay nagawa sa kanila na tumayo doon ng malungkot, ang kanilang mga mukha na puno ng pagkabigla. Sa sandaling ito, sa gitna ng patlang. Tumayo si Dustin ng walang paggalaw, ng walang pag-iwas o pagtatanggol, tumayo lamang doon ng tahimik, na hinayaan ang punong ni Oscar Bryant na tumama sa kanyang dibdib. Tila mahigpit na nakaugat ang kanyang mga paa, at hindi siya gumawa ng isang hakbang pabalik. Ang lupa lamang sa ilalim ng kanyang mga paa ang lumubog ng ilang pulgada, at ang nakapaligid na lugar ay siksik na basag. Paano? Paano ito posible? Nakita si Dustin na hindi nasaktan, ang lahat ay natungkot ng kawalan ng pananampalataya sa kanilang mga mukha. Nakablock talaga ang all-out trick ni Oscar Bryant. Bukod dito, lumaban pa rin siya sa kanyang katawan. Ano ang uri ng halimaw na ito? Tandang padamdam. O oh, Diyos ko. Ang taong ito ba ay gawa sa tanso na ibinuhos sa bakal? Lumawak ang mga mata ni Isla Bryant, hindi siya makapaniwala sa eksena sa harap niya. Si Oscar Bryant ay isang half-step master level expert na madaling masira ang ginto at bato gamit ang isang pantok. Gayunpaman, ang gayong malakas na suntok ay tumama kay Dustin ng walang anumang pinsala na talagang hindi panipaniwala Sino ang batang ito? Nagulat at nalito si Liam Bryant. Naisip ko na madaling manalo si Oscar Bryant sa isang shot ngunit ngayon tila hindi ito ang kaso. Um, si Thomas Bryant ay nag-aalis. Bagaman wala siyang sinabi, ang pagkabigla sa kanyang mga mata ay hindi maaaring itago. Dahil makatiis ang isang suntok mula sa isang kalahating hakbang na master, ang kapangyarihan ng pagtatanggol ng batang ito ay simpleng labis at nakakatakot. Kawili-wili, hinawakan ni Duke ang kanyang balbas at tiningnan si Dustin, malinaw na naiiba ang kanyang mga mata panipi tuldok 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 panipi. Sa sandaling ito, natungkot si Oscar Bryant. Ang punong ay nakaprint pa rin sa dibdib ni Dustin, at patuloy siyang pag-atake. Hindi niya pinangarap na ito ay magiging ganoong resulta. Hindi niya pinipigilan ang suntok ngayon, nilalayo na magpas siya ang kinalabasan sa isang hakbang. Gayunpaman. Nang tumama ng suntok si Dustin, Natatakot siya nang malaman na ang lakas ng kanyang punaw ay tulad ng isang putik na baka na pumapasok sa dagat, nang hindi nagdudulot ng anumang pagbabago-bago. Kapag nangyari ito, mayroon lamang isang posibilidad, at iyon ay ang lakas ng kalaban ay dapat na mas mahigit sa kanya. Naabot pa niya ang antas ng isang master. Natapos mo na ba ang laban? Ngayon, oras ko na gumawa ng aksyon. Ngumiti ng bahagya si Dustin at tinakpan ang dibdib ni Oscar Bryant ng isang magaan na palad. Ang palma na ito ay tila walang kapangyarihan. Gayunpaman, sa sandali ng pakikipagugnay, naramdaman ni Oscar Bryant na parang natama siya ng isang tren. Sa isang, bang, direktang inilunsad siya ng higit sa sampung metro ang layo, at pagkatapos ay nahulog ng malaki sa lupa. Pumasa siya sa lugar. Nakikita ang eksena na ito, tahimik ang buong lugar. Ang mga disipulo ng pamilya Bryant na puno ng kumpiyansa dati ay ganap na nalulungkot. Lahat silang nalulungkot at puno ng kawalan ng pananampalataya. Ang pinakamarangal na henyo ng pamilya Bryant, isang kalahating hakbang na dalubhasa sa master level, ay natalo tulad nito. At natalo siya ni Dustin sa isang paggalaw, madaling durog. Masyadong labis ba ito? Kabanata 1455 nakita si Oscar Bryan, na malubhang nasugatan at walang malay, ang lahat ay nagulat at walang salita. Ang resulta sa harap nila ay lampas sa inaasahan ng lahat. Bagaman mahirap tanggapin, dapat aminin na nawala si Oscar Bryant, at nawala siya ng masama, tulad ni Connor Bryant at Ian Bryant dati. Kabilang sa marangal na pamilyang hari ng Stonia, ang pamilyang militar, at sa buong nakababatang henerasyon, walang sino man ang kalaban ni Dustin. Medyo nakakahiyang talaga. Ang tagumpay at pagkatalo ay napagpasyahan na, kaya hindi dapat na kailangang makipaglaban muli. Ngumiti si Dustin ng husto, at tumingin sa direksyon ni na Thomas Bryant at Liam Bryant. Upang makatipid ng kaunting enerhiya at takutin ang pamilyang Bryant ng sabay, pinili niyang talunin ang kaaway sa isang hakbang at manalo ng isang nakakagamot na tagumpay. Sino ka? Maaari mo bang talunin si Oscar Bryant? Si Liam Bryant ay nakalamot at mukhang medyo pangit. Nakikipaglaban sa tatlong laro ng sunod-sunod at noalo ng tatlong laro ng sunod-sunod, talagang nawala ng mukha ang pamilyang Bryant ngayon. Nakakagulat ba na talunin ko si Oscar Bryant? Dapat mayroong maraming tao sa Stonia na maaaring talunin siya, di ba? Magaan ang sinabi ni Dustin. Ikaw. Si Liam Bryant ay tumigil. Kabilang sa mga kapantay na maaaring talunin si Oscar Bryant, alin ang hindi isang kamangha-manghang talento na tao? Ikaw ay isang hindi kilalang bata, paano mo matatalunin ang henyo na nilinang ng pamilya Bryant? Crack, crack, crack. Sa oras na ito, bigla na pinaputok ni Thomas Bryant ang kanyang mga kamay at sinabi ng may ngiti. Kamangha-mangha, talagang kahanga-hanga binuksan talaga ang aking mga mata ngayon. Kapatid, natungkot si Liam Bryant at bumalik ng sorpresa. Nawalan ang lahat ng mukha ng pamilya Bryant, ngunit maaari ka pa rin tumawa, baliw ka ba? Dustin, hindi ko inaasahan na sa napakabatang edad, talagang magkakaroon ka ng lakas ng isang martial arts master. Talagang makapangyarihan ka. Kami, ang mga anak ng pamilya Bryant, ay kumbinsido na nawala kami. Mahimik na sinabi ni Thomas Bryant. Ano? Ang batang ito ay talagang isang martial arts master. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang buong lugar ay nababagsak. Ang mga alagad ng pamilya Bryant ay tumingin sa bawat isa ng nakagulat. Sa pagtingin sa edad ni Dustin, siya ay nasa unang dalawampung taon lamang, at naabot niya ang master level sa ganoong batang edad. Hindi ba masyadong nakakatakot ang talentong ito? Hindi nakakagulat. Hindi nakakagulat na nawala si Oscar Bryant. Lumalabas na ang batang ito ay isang malakas na master. Parehong nagulat at nagulat si Liam Bryant. Ano ang nangyari ng biglang kaya hindi rin siya tumugon sa isang sandali? Oo, walang sino man maliban sa isang tunay na martial arts master ang maaaring talunin si Oscar Bryant, isang kalahating hakbang master. Masyadong magalang ang clan leader na si Bryant. Nagpalad lang ako at nagkaroon ng ilang mga pakikipagsapalaran. Sinabi ni Dustin ng mapagpakumbaba. Dustin, hinahanga ako ang iyong lakas at talento. Umaasa ako na maaari kang sumali sa aming pamilya Bryant at maging anak ko. Sinabi ni Thomas Bryant sa isang nakakagulat na paraan. Ha! Nagulat si Dustin. Ano ang ibig sabihin ng maging isang anak na lalaki? Tatay, ano ang pinag-uusapan mo? Ang mga pisngi ni Isla Bryant ay nababala at medyo nahihiya siya. Tiningnan pa niya si Dustin habang nagsasalita. Mula nang talunin ng kabilang partido si Oscar Bryant, ganap niyang binago ang kanyang pananaw. Palagi niyang hinangaan ang malakas at ang lakas at talento ni Dustin ay kinikilala niya, kasama ang kanyang guwapong hitsura at pambihirang pag-uugali. Kung maaari niyang pakasalan ang gayong lalaki, ituturing itong karapat dapat sa kanyang katayuan. Dustin, ang aking pamilya Bryant ay isa sa apat na pamilya ng hari, na may malakas na background at malaking impluensya. Hanggat ikaw ay nagiging anak ko, ginagarantiyahan ko na ikaw ang magiging focus ng paglilinang ng pamilya Bryant sa hinaharap. Maaari kong itago ang lahat ng mga kalsada para sa iyo at gawing maikli ka. Sa loob ng ilang taon, magiging sikat siya at tatayo sa tuktok ng mundo sinundan ni Thomas Bryant ang mga pagpapahayag. Bagaman ang pamilya Bryant ay may maraming mga tagapagmana, si Oscar Bryant ang tanging maaaring kumilos. Gayunpaman, kumpara sa mga nangungunang talento, hindi sapat na si Oscar Bryant upang hamanin ang pinunon ng pamilyang Bryant. Kabanata 1456 kung magpapatuloy ito, tiyak na unti-unting bababa ang pamilyang Bryant, at ang prestihiyo ng pamilyang hari ay hindi magiging karapat dapat sa pangalan nito. Kaya sa mga nagdaang taon, nagsimula siyang magrekrut ng mga may talento na kabataan. Sa kasamaang palad, wala sa kanila ang nakakuha ng gusto nila. Matapos makita ang pagganap ni Dustin, agad siyang naging interesado sa mga talento, at gumamit pa ng kapangyarihan, kasarian, katanyagan at kapalaran upang maakit siya. Masa mo. Napakaswerte ang batang ito, hindi ba? Hindi lamang siya muling ginamit ng patriyarka, kundi nakakuha din siya ng isang magandang babae sa kanyang mga braso. Ito ay tulad ng isang dobleng kaligayahan. Nakikinig sa mga kondisyon ni Thomas Bryan, ang lahat ay naginggit at naiinggit. Bagaman sila ay mga inapo ng pamilyang Bryant, ang bawat isa sa kanila ay may limitadong mapagkukunan, at kung maaari silang makatulong ay ganap na nakasalalay sa kanilang sariling pagsisikap. Ngunit naiiba si Dustin. Kapag sumali siya sa pamilya Bryant, siya ang magiging bituin ng bukas na nakatoon ang pamilyang Bryant sa paglilinang. Ito ay ganap na naiiba mula sa kanila. Paano ito nangyayari? Nasisiyahan ka ba sa mga kondisyon na inaalok ko? Sinabi ni Thomas Bryant ng may ngiti, ang sino mang medyo na good joke ay dapat malaman kung paano pumili. Salamat kay Master Bryant para sa iyong kabaitan, ngunit wala akong plano na sumali sa anumang puwersa. Inilo si Dustin ang kanyang ulo at tumanggi. Um, medyo itinaas ni Thomas Bryant ang kanyang kilay, lubos na nagulat. Dustin, ang pagsali sa aking pamilya Bryant ay katumbas ng pagkakaroon ng labis na taga-suporta hindi mahalaga kung ano ang gagawin mo sa hinaharap, makakatulong ito. Bakit hindi, Master Bryant? medyo hindi ka mabait. Sa oras na ito, bigla na tumayo si Duke at sinabi ng seryoso. Si Dustin ay mula sa aming pamilyang Duncan, kaya paano siya makakasali sa iyong pamilya Bryant? Hindi ba't hindi naaangkop para sa iyo na gumawa ng isang tao sa harap ko? Ang pamilyang Duncan. Pinapit ni Thomas Bryant ang kanyang mga mata at sinabi ng may makabuluhan. Ang iyong Excellency, hanggat alam ko, si Dustin ay isang independyenteng tao lamang, hindi isang inapo ng iyong pamilyang Duncan. Hindi ko dapat makipag-usap tungkol sa pagpocheng. ba? Diba? malinaw na naging interesado ang matandang fox na ito matapos makita siya at binalak na nakawin ang kanyang pag-ibig gamit ang isang kutsilyo. Hindi ito dati ngunit mangyayari ito sa hinaharap. Mahimik na sinabi ni Duke. Ang maliit na lalaking ito ay umiibig sa aking apo. Napagpasahan ko na magpakasal ang dalawa sa kanila pagkatapos ng ilang sandali. Noon, natural na magiging miyembro ng aking Duncan family ang maliit na lalaki na ito. Master Bryant. ayaw mong talunin ang mga pato ng mandarin, di ba? Sumulong si Natasha at kinuha ang braso ni Dustin sa isang nagpapakita na paraan paano niya hahayaan ang mga dayuhan na makisali sa kanyang lalaki. Walang katuturan para sa amin na sabihin ito. Kailangan gumawa ng kanyang sariling desisyon si Dustin. Sinabi ni Thomas Bryant ng may seryosong mukha. Dustin, ang aming pamilya Bryant ay isang pamilyang militar, at mas angkop ito para sa iyo kaysa sa pamilyang Duncan hanggat sumali ka sa aming pamilya Brian, magkakaroon ka ng malaking tagumpay sa hinaharap at bibigyan ka ng titulo ng Marquis at Hari. Wala itong problema, maliit na lalaki, hindi rin masama ang aming Duncan family. Ikaw man ay isang opisyal sa korte o isang general sa digmaan ng digmaan, makakatulong sa iyo ng pamilyang Duncan. Sinabi ni Duke ng tit para sa tat. Karamihan sa pamilyang Duncan ay mga tagapaglingkod sa sibil. Bagaman matalino sila, napakahirap ang kanilang lakas ng militar. Ang hitsura ni Dustin ay bumubuo lamang sa mga kahinaan ng pamilyang Duncan. Dustin Hanggat sumali ka sa pamilya Brian, anuman ang mga kondisyon, susubukan ko ang aking makakaya upang masiyahan ka. Mukhang seryoso si Thomas Bryant, Hanggat mapanatili niya ang henyo na ito, hindi siya magatubiling makipaghiwalay kay Duke. Maliit na lalaki, Hanggat sumali ka sa Duncan family, ikaw at si Natasha ay makikipagugnayan bukas. Galit din si Duke. Dustin. Ang isang tunay na tao ay dapat magdala ng isang tatlong talamang tebak upang makamit ang walang kapantay na mga tagumpay. Ang mga kababaihan ay makakaapekto lamang sa bilis ng iyong gumuhit ng tebak. Emph. Naiintindihan mo ba kung ano ang ibig sabihin ng magsimula ng isang pamilya at magsimula ng isang karera? Nangangahulugan iyon na pagsisimulan ng isang pamilya, ang una, at ang pagtatatag ng karera, ay huli. Kailangan mong malaman ang mga prioridad bago makipag-usap. Walang kabuluhan. Ang mga kalalakihan ay dapat gumawa ng mga kontribusyon at magtay ang mga kababaihan ay mga accessories lamang. Pagkatapos mong maging makapangyarihan, anong uri ng babae ang hindi matatagpuan? ang isang walang kamalayan na lalaki ay isang walang kabuluhan na lalaki. Alam lamang niya kung paano makipaglaban at patayin. Alam mo, malaki ang mundo at malaki ang mundo, ngunit ang pag-ibig ang pinakamalaking salita. Nagsalita at nagsalita si na Thomas Bryant at Duke, at sa wakas ay nagsimula silang magtalo, na medyo nagalit. Ang eksena na ito ay naging kakaiba ang lahat. Lahat silang makapangyarihang tao, bakit sila nakikipag-away sa merkado? Hindi mo ba gusto ng anumang imahe? Kabanata 1457, dalawang matatanda, tumigil sa pagtatalo ngayon at kalmado. Nang makita na hindi maayos ang sitwasyon, mabilis na nagsimulang makinis ni Dustin ang mga bagay. Kung hindi man, kung magpatuloy ang pag-away tulad nito, ang dalawang haligi ng korte ay malamang na magsisimulang makipaglaban sa lugar. Dustin, kailangan mong gumawa ng isang pagpipilian. Dapat mo bang piliin ang pamilya Bryant o ang pamilyang Duncan? Tinanong ni Thomas Bryant ang tanong. Maliit na lalaki, mag-isip ng mabuti, mag-ingat kung nagkamali ka, magsisisisi mo ito magpakailanman. Sinusok ni Duke ang balbas niya. Sa isang sandali, ang mga mata ng lahat ay nakatoon sa Dustin. Talagang bihira na mahigpit ng dalawang higanti na tulad nito. Bagaman ito ay isang kataas-taas na karangalan, isang mahirap din ito na problema. Ang pamilyang Bryant ay isang pamilyang martial arts, at si Dustin ay isang martial arts master. Isinasaalang-alang alang ang kanyang hinaharap, tiyak na masangkop na sumali sa pamilya Bryant. Gayunpaman, ang pamilyang Duncan ay isa ring pamilyang hari, at ang kapangyarihan nito ay hindi mas masahol pa kaysa sa pamilyang Bryant. Kasama sa influensya ni Natasha, mas madaling kumbansihin ang mga tao. Ang pinakamahalagang bagay ay hindi mahalaga kung ano ang pipiliin ni Dustin, sasaktan niya ang kabilang partido. Magkasabay ang mga pagkakataon at panganib. Pinahahalagahan ko ang kabaitan ng dalawang matatanda. Ngunit sinasabi ko pa rin iyon, hindi ako plano na sumali sa anumang puwersa sa ngayon, kaya maaari ko lang magbigay ng paumanhin dito. Tumanggi muli si Dustin. Ano, narinig ito, hindi makakatulong ng lahat kundi tumingin sa bawat isa. Ang mga mata nilang lahat ay tiningnan kay Dustin ay puno ng kawalan ng pananampalataya. Alam mo, sumali ka man sa pamilya Bryant o sa pamilyang Duncan, katumbas ito ng carp na tumalon sa gate ng dragon. Lumabas na maswerte si Dustin, hindi niya pinili ang alinman sa kanila, at tinanggihan silang lahat. Ang ganitong uri ng pag-uugali ay hanggang lamang. Dusten ngayon ay isang beses sa buhay na pagkakataon, sigurado ka bang nais mong sumuko? Sinabi ni Thomas Bryant sa pagkabigla. Okay, tung akong si Dustin. Maliit na lalaki, alam mo ba na maraming tao ang hindi kwalipikadong sumali sa pamilya ng hari kahit na mahigpit ang kanilang mga ulo? Ngayon mayroong dalawang malawak na kalsada sa harap mo. Hindi mo talaga balak na dalhin ang mga ito. Medyo kakaiba si Duke. Mayroon akong sariling paraan upang puntahan. Sumagot si Dustin. Oo, ambisyoso ako. Ngumiti si Duke at tumakong. Okay, kung ayaw mo, hindi ko kapipilitin. Kung nakakaranas ka ng problema sa hinaharap, lumapit ka lang sa akin. Tiningnan niya siya dati, ngunit ang pagtanggi ni Dustin ay naging tumingin sa kanya. Ang mga lalaki ay dapat gumawa ng kanilang sariling paraan ang pag-asa sa iba upang lumaki ay maaaring madaling mawalan ang kanilang mga ambisyon. Salamat, iyong mahahalan. Inilo ni Dustin ang kanyang kamay. Dustin, sinusuportahan ko ang iyong pagpipilian. Siyempre, kung binago mo ang iyong isip, maaari kang lumapit sa akin anumang oras. Ang pintuan ng aking pamilya Bryant ay palaging bukas sa iyo. Ngumiti ng bahagya si Thomas Bryant. Salamat kay Master Bryant para sa iyong kabaitan. Nagsalita muli si Dustin. Your Excellency, may iba pa akong dapat gawin, kaya gagawin ako ng isang hakbang patuloy at mag-live ko. Inakap ni Thomas Bryant si Duke at bumalik upang umalis. Bagaman nabigo siyang manalo, sa kabutihang palad, hindi sumali si Dustin sa pamilyang Duncan. Sa ganitong paraan, may pag-asa pa rin ang pamilya Bryant hanggat nagpapakita sila ng mas maraming mabuting kalooban sa hinaharap, maaaring may pagkakataon na magrekrut si Dustin. Upang bumalik, mayroong daan-daang mga benepisyo at walang pinsala sa paggawa ng mabuting kaibigan sa gayong mga potensyal na stock. Babae, hindi na ako narito upang maging isang light bulb. Maaaring magsalita kayong dalawa ng dahan-dahan. Matapos kumusta si Duke, umalis siya ng may ngiti. Tulad ng sinasabi, ang mga malapit sa tubig at mga tore ay nakukuha muna ang buwan. Sa aking apo dito, walang sino man tulad ng Dustin na makakaalis ito. Asawa, pumunta tayo at kumain. Ngumiti si Natasha ng matamis, pagkatapos ay kinuha si Dustin sa kanyang mga braso at lumabas mula sa Baylor Mo Martial Arts Hall. Sa labanan ngayon, gumawa ng marka ni Dustin sa stall niya. Hindi lamang niya natalo ang maraming henyo mula sa pamilya Brian, ngunit humanga din niya ang kanyang sariling lolo, na masasabing pumapatay ng dalawang ibon gamit ang isang bato. Kabanata 1458 Naniniwala siya na hindi matagal bago tunay na maging sikat si Dustin. Ginugol ni Dustin ang susunod na ilang araw na abala. Una Kailangan nating maghanap ng mga elixirs upang pagalingin ang mga sakit. Pangalawa, kailangan nating muling itayo ang Hillwell Clinic. Pangatlo, kailangan nating bigyang pansin ang Jade Blue Ointment. Siyempre, kailangan niyang maglaan ng ilang oras paminsan-minsan upang kumain at mamili kasama si Natasha. Sa kabuuan, karaniwang hindi kailanman nagkaroon ng oras ng paglilibang si Dustin. Sa kabutihang palad, nasa landas ang Jade Blue Ointment. Nag-set up si Hazel Lancaster ng isang kumpanya ng parmasyutiko sa pangalan ng pamilyang Lancaster upang ibenta ang Jade Blue Ointment at pagkatapos ng promosyon at pagbuburo, nabuo ito ng isang mapagkumpetensyang relasyon sa mga pamahid ng pagpapabagong ng Torby at Stratford. Dahil sa mas murang presyo at mas mahusay na pagiging epektibo nito, unti-unting kumalat ang salita off mouth sa industriya. Naghihintay lamang para sa opisyal na pagbebenta upang magsunog ng isang alon ng kabalihan. Sa sandaling ito, sa bulwagan ng pagpupulong ng pamilya ng Torby dahil sa pinakabagong balita, agad na nagsagawa si Kevin ng isang panloob na pagpupulong. Kasama sa mga taong naruroon hindi lamang ang mga pangunahing miyembro ng pamilyang Torby, kundi pati na rin ang ilang mga senior miyembro ng pamilyang Stratford. Narinig ko lang na ang Lancaster family ay bumuo ng isang bagong jade do ointment, at mas epektibo ito kaysa sa aming rejuvenation cream. Totoo ba ito? Mukhang seryoso si Kevin at tumingin si Owen Stratford at iba pa habang nagsasalita. Totoo, tumayo ang isang senior miyembro ng pamilya Torby at sumagot. Nagawa na ako ng ilang pananaliksik. Ang Jade Do Ointment ng Lancaster Family ay napakamahiwagang at may mahusay na reputasyon sa industriya. Nalalampas pa nito ang aming rejuvenation cream. Bagaman hindi pa ito opisyal na inilabas. Napakapopular na ito. Ang init ay isang malaking banta sa aming pamahid ng pagpapabagong. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, agad ang buong bulwagan ng pagpupulong. Paano ito mangyari? Ang pamilyang Lancaster ay walang malalim na kaalaman sa gamot, kaya bakit sila makakagawa ng napakagandang gamot? Hindi ba dahil nalik ang aming race eta? Mayroon bang isang tao sa loob? Masa mo. Upang makabuo at itaguyod ang pamahid ng pagpapabatibay, ang aming pamilya Torby ay gumastos ng maraming pera at namuhunan ang karamihan sa kanilang mga mapagkukunan dito. Hindi inaasahan, nakatagpo kami ng mga paghihirap sa simula. Ano ang dapat nating gawin ngayon? Panipi tuldok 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 panipi. Pinag-uusapan ng lahat tungkol dito, at nagsimulang magsalita ng lahat tungkol dito. Alam mo, lahat silang namuhunan sa rejuvenation ointment, namuhunan ng maraming kapital dito, at inaasahan na kumita ng maraming pera. Ngayon na nangyari na ang katulad nito, natural na napakabalisa ako. Ang Jade Blue Ointment ng Lancaster Family ay epektibo at mura, kaya sino ang makakaligtaan dito? Bigyan mo ako ng kapayapaan. Tinatak ni Kevin ang mesa, na naging sanhinang tumama ang lahat. Ang bulwagan ng pagpupulong, na maingay ngayon lang, agad na naging tahimik. Brother Kevin, sa kakayahan ng pamilya ng Lancaster, imposibleng bumuo ng jade dew ointment sa isang maikling panahon. Sa palagay ko dapat itong gawin ni Dustin. Sa oras na ito, bigla na nagsalita si Sophia. Dustin, si Kevin ay bahagyang nag-aalis. Nahulaan na niya ang resulta na ito. May kalungkutan kay Dustin laban sa amin, kaya nais niyang gamitin ang kapangyarihan ng pamilyang Lancaster upang maghayganti laban sa amin kailangan kong sabihin na ang hakbang na ito ay napakakalasan. Sinabi ni Sofia na may malamig na mukha. Hindi niya gaanong binigyan ng pansin ang maliit na lalaki na si Dustin dati. Kaya ang mga bagay na pag-follow ay naiwan ni na Isabella at Owen Stratford. Hindi niya inaasahan na talagang nagtatago ng kamay si Dustin, at sa halip na talagang ibigay ang kompletong formula, binigyan niya siya ng isang depektong produkto. Ngayon na lumabas ang tunay na Jade Do Ointment, ang pamahid ng pagpapabagong ng mga pamilyang Torby at Stratford ay tila medyo walang lasa. Kung hindi ito titigil sa oras, parehong magdurusa ng malaking pagkalugi ang mga pamilyang Torby at Stratford. Hindi pa ito nangyari dati na ang isang taong mukhang isang langgam ay maaaring magdusa sa dalawang higanti. Kabanata 1459, Mf. Napakatapang na si Dustin na ito talagang naglakas loob siyang hamanin tayo ng bukas. Hindi talaga niya alam kung paano mabuhay o mamatay. Ang mukha ni Kevin ay malungkot, na may matinding ilaw sa kanyang mga mata. Sa mga nagdaang panahon, pinagsama ng pamilya Torby ang lahat ng mga mapagkukunan upang gawing hit ang recovery cream. Napakalaking ang mga ad, at nag-aalok sila ng mga dividend at kita. Isang malaking halaga ng pera ang ginugol dito. Ang orihinal na plano ay ang paggamit ng pagkakataong ito upang bumuo ng reputasyon, kumita ng sapat na pera, at palawakin ang mga kontak. Hindi inaasahan, sa simula lamang, sinira ng batang ito na si Dustin ang mabuting bagay. Masyadong nakakasakit. Isabela, hindi ko ba hiniling sa iyo na makipagugnay kay Dustin ng mas maaga? Bakit siya buhay pa? Biglang binalik si Sofia ang kanyang ulo at tiningnan ang kanyang anak na babae, Medyo nakakasakit ang tono niya. Ako, si Isabella ay walang pagsasalita ng ilang sandali. Sa ilalim ng matalim na mata ng kanyang ina, direktang itinayo niya si Owen Stratford. Sa totoo lang, si Brother Owen ang nag-aalaga sa bagay na ito. Panipi tuldok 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 panipi. Naging bibig ni Owen Stratford, at tumayo lamang siya ng matapang, at sumagot. Tia Sofia, inaanyayahan ko ang mga eksperto na kumilos sa mga nakaraang araw, ngunit masyadong masigla si Dustin, at hindi siya nagpakita. Hindi ko talaga matutulungan ito. Kamakailan lamang ay nagupo siya ng maraming tao upang subibayan ang mga bakas ni Dustin. Ngunit sa tuwing may mga pahiwatig, biglang mawawala ang kabilang partido. Bilang resulta, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na gumawa ng isang paglipat hindi mo rin makikitungo sa isang batang lalaki sa bansa. Lubhang nabigo mo ako, sinabi ni Sofia na may malamig na mukha. Ibinabasi na Owen Stratford at Isabella ang kanilang ulo at hindi naglakas loob na tanggihan. Benjamin, dalhin ang mga tao upang mag-imbestiga ng personal. Dapat mong mahuli si Dustin, lalo na ang race eta. Kailangan mo itong makuha sa lahat ng gastos bumalik si Sofia at nagbigay ng mga tagubilin kay Butler Benjamin sa likod niya. Malinaw, tumugon si Butler Benjamin at umalis ng mabilis. Sofia, ang Lancaster family ay mayroon ng race eta para sa Jade Do Ointment. Kung mahuli lang natin si Dustin, maaaring gamutin natin ang mga sintomas ngunit hindi ang pangunahing sanhi. Naaalala ni Kevin ang Little Dustin ay natural na walang katugma para sa banta ng pamilyang Lancaster. Ang pagkuha ng Dustin ay ang unang hakbang lamang. Susunod, titipon namin ang lakas ng dalawang pamilya at tutoon sa pagpigil sa pamilyang Lancaster upang hindi maibibenta ang kanilang Jade Do Ointment. Sabi ni Sophia, kung ito ang kaso, kailangan nating mamuhunan ng mas maraming pananalapi at mapagkukunan. Sinabi ni Kevin ng mabuti. Hindi namin mapapayagan ang aming mga anak nang hindi nahuli ang lobo. Kung nais nating dominahan ang merkado, dapat nating alisin ang lahat ng mga hadlang. Sinabi ni Sofia na may walang malasakit na pagpapahayag. Ito ay isang pamilyang Lancaster lamang, hindi kahit isang mayamang pamilya. Ang mga koneksyon at kapangyarihan ng aming pamilya ay sapat na upang harangan ang mga ito. Tama iyon. Ipagbawal ang pamilya Lancaster alisin ang mga nakatagong panganib. Narinig ito, nagsalita ang lahat bilang suporta. Walang pagbabalik. Naabot na namin ang puntong ito. Hindi mahalaga kung ano ang gastos, dapat nating patatagin ang sitwasyon. Okay. Naayos na ito. Sinampan ni Kevin ang mesa, at sinabi sa malakas na tinig. Ang maliit na pamilya ng Lancaster ay naglakas loob na pukawin ang dalawang higanti, talagang pagtatalo ito sa sarili sa oras na ito, gagawin ko ang lahat ng pamilya ng Lancaster. Iyon ang sinabi ko, ngunit paano tayo dapat atake? Biglang nagtanong ng isang tao. Bukas ang bagong komperensya ng paglulunsad ng droga ng Lancaster family. Plano kong bigyan sila ng isang malaking regalo na hindi nila makakalimutan. Biglang tumawa si Sofia. Nakikita ang eksenang ito, hindi makakatulong ang mga tao sa paligid alam ng sino mang pamilyar sa Sofia na palagi siyang seryoso tungkol sa mga salita. Ang huling pagkakataon na tumawa siya tulad nito ay noong pinapatay niya ang mga tao. Kinabukasan, maagang umaga. Ang pagpasok ng subside diary ng Lancaster Group. Inidireksyon ni Hazel Lancaster ang kanyang mga subordinate, mayroong malaking karamihan ng mga tao. Ngayon ay ang araw kung kailan opisyal na itinatag ang bagong kumpanya, at ito rin ang pinakamahusay na oras upang ilabas ang Jade Dew Ointment. Upang mas mahusay na itaguyod si Jade Dew Ointment, ginamit niya ang lahat ng mga koneksyon sa pamilya ng Lancaster at nagpadala ng isang malaking bilang ng mga imbitasyon. Hanggat maayos ito, ang Jade Dew Ointment ay magiging isang nakapagpapagaling na gamot na hinahanap ng libu-libong tao. Kabanata 1460, Hoy, Hey! Itaas ang tanda at ilagay ito sa isang nakikitang lugar. At ang pulang carpet sa lupa, ikalat ito para sa akin. Narito na ba ang Lion Dance Team? Hayaan silang maghanda ng mabilis. Bubuksan ito sa lalong madaling panahon. Panipi tuldok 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 panipi. Patuloy na sumisigaw si Hazel Lancaster, gaano man kalaki o maliit, kailangan niyang gawin ang lahat ng personal bago siya makatiyak walang mga pagkakamali ngayon at dapat na tumatakbo ng normal ang lahat. Hazel, sa oras na ito, biglang tumigil ang isang Maybach sa gilid ng kalsada. Kaagad pagkatapos, si Waylon Lancaster, na nakasuot ng sot, ay lumakad ng may ngiti. Tatay, narito ka, tumigil si Hazel Lancaster sa paglipat at agad na binati siya. Paano ito nangyayari? Maayos ba ito? Tumingin si Waylon Lancaster sa paligid, Kumanga sa mga resulta ng kanyang anak na babae. Siyempre maayos ito. Ginagawa ko ito sa aking sarili, kaya ano ang maaaring magkamali? Ngumiti si Hazel Lancaster ng kumpiyansa. Mabuti, si Waylon Lancaster ay tumakay ng may kasiyahan. Nakipag-usap na ako sa ilang mga lumang kaibigan, at gusto nilang lahat ang iyong Jade du ointment, at plano nilang lumapit ngayon upang masayanan ka at dagdagan ang kanilang katanyagan. Mahusay. Salamat tatay. Mukhang masaya si Hazel Lancaster. Ang mga kaibigan ng kanyang ama ay lahat ng kilalang big shots. Kung maaari niyang suportahan siya, ito ang magiging icing sa cake. Tinataya ko ang lahat ng pera ko sa iyo sa oras na ito. Nakasalalay kung maabot ang aming pamilya ng Lancaster sa mas mataas na antas ay nakasalalay sa ngayon. Sinabi ni Waylon Lancaster. Para sa Jade Duointment, ang Lancaster family ay namuhunan din ng maraming mapagkukunan. Subukan ito at gawing isang motorsiklo ang iyong bisikleta. Tatay, huwag kang mag-alala, ipinangako ko na walang problema. Si Hazel Lancaster ay puno ng kumpiyansa. Sa lakas ng pamilyang Lancaster lamang, maaari pa rin siyang medyo likuran, ngunit ngayon sa tulong ng pamilyang Thompson, natural siyang walang takot. Mabuti yon, nangiti si Waylon Lancaster, tumingin sa paligid, at nagsabi ng kain na hinala. Oh, nga pala, nasaan ang kaibigan mo na nagngangalang Dustin? Bilang tagapagtatag ng Jade Do Ointment, hindi ba siya magpapakita ngayon? Narito, darating na siya, narito na siya. Itinuro si Hazel Lancaster sa isang tiyak na direksyon kasama ang kanyang pinong baba sinundan ni Waylon Lancaster ang kanyang linya ng paningin at nakita ang isang guwapong binata na may mga ordinaryong damit na tumakbo patungo sa kanya. Batang guwapong batang lalaki, narito ka lang sa oras. Hayaan akong ipakilala ka. Ito ang aking ama, ang iyong hinaharap na biyanan. Hindi malinaw si Hazel Lancaster. Hindi makakatulong si Dustin, na lumapit na lang, maliban sa ngiti ang mga salitang dumating sa kanyang bibig ay direktang hinarang. Ang babaeng ito ay talagang walang salita at walang katapusan. Ikaw babae, anong walang kabuluhan ang pinag-uusapan mo? Natatakot mo ang lahat, tumawag si Waylon Lancaster. Pagkatapos ay inunat ang kanyang kamay kay Dustin, at sinabi ng may ngiti, Waylon Lancaster, maaari mong tawagan ako na Uncle Waylon. Kumusta Uncle Waylon? Nagkamay si Dustin bilang kapalit narinig ko mula kay Hazel na pareho kang sibil at militar, at isang magandang talento. Nang makita kita ngayon, karapat dapat ka talaga ang iyong reputasyon. Tumingin si Waylon Lancaster pataas at pababa, nagpapakita ng isang maliit na ng ngiti. Ang magandang hitsura, karakter, at kakayahan ay pumasa sa pagsubok, ngunit medyo mas masahol pa ang background ng pamilya. Siyempre, kung ikinasal ka sa Lancaster family, ang lahat ng ito ay hindi nakakapinsala. Uncle Waylon mayroon kang mabait na puso. Ngumiti si Dustin, medyo hindi komportable na tinitingnan. Bakit medyo kakaiba ang pakiramdam mo? Ah, habang nagsasalita ang tatlo, maraming mga marangyang kotse ang biglang tumigil sa tabi ng kalsada. Nagbukas ang pinto ng kotse, at isang pangkat ng mga lalaki at kababaihan ng mabuti ang bumaba ng malakas. Gayunpaman, nang makita niya kung sino ang darating ganap na nawala ang iti sa mukha ni Hazel Lancaster at si Waylon Lancaster ay bahagyang lam-alaw Maraming salamat see you sa next kabanata